what's up? It's me again, Luella, yung pinalitan mo. It really hurts ang magmahal ng galit. Our video for today is gagawa tayo pinabagong video. At ang video na gawin natin ay i-video ko yung sarili ko. So hinahanap ko yung kapatid ko. Baka nandun siya sa computer shop or sa internetan. At doon ako itong buang ato kay wato yung panood to. Ang oras na alapit na mag-alas 11. Bantay lang meron. Maabsan ako meron. Makusnotan. Diyan ako ni. Sama sa pagkusnot na ako sa imo. Unang araw pa lang minahan. So, dili po ko nga pagkatao kay palangka pa na ako mangod Sama na ako papalangka sa imo. Oh, mo na to siya. Apas na ako kumanghod. Inita oy. Basta ako yung kauban. Oh, aking bituin, wala nang hiling. Ay, kainit na lang. Pisugin mo. Anong magagawa? Laging nakatulala pag nandito ka. Ang bullshit na to. So guys, ano tayo among lugar. Nami mga beach diri ako gusto mo mga tato lang mo diri pangitaan lang ko niya kay gugbaon ta mo. Ako'y kinikilig bakit kayo malapit. Ajaran! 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 Nasa Angeline dere? Nasa Angeline? Adeng! Oh! Nasa Angeline dere? Nasa Angeline dere? Okay guys, wala agay bilat na. Wala akong manghod amot ahato wala daw siya nag-internet. So, na-realize na ako nga dapat dili ta mag-una-una. Kay wala ta kamo kung isa lang kung unsa gud siya. So, mao na to siya. Hi guys, it's me again, Luella. Okay guys, magandang to ko diri kanang labi kay pictorial ba. Pictorial wala may magkunit sa cellphone na kay ibutang na akong cellphone no. Hi guys, don't forget to love me. Pilitin ka sana naman ako sa iyong ganda. So mo na siya guys. So mas nito jud ay nga enjoy nimo ang imong kinabuhi. Sama lang ko sa pag-enjoy niya sa imo. So guys, pauwi na ako. Pauwi na ako, baby. Kay God, gilak. Sama na siya. Mo na yung view na mo diri. So this is our farm. Mo na farm na mo guys, wala pa na ako na siya gipakuan, gipa-renovate pa na ako na siya kay gusto na ako kanahimo siya swimming pool and then wala may source of water then mo na siya. So man ako ni pagkuan to nangita ko afam. Afam pa dyan. Bakit ay? Ay, kagita na lang sa ilat. Aray! Nauntog ako sa'yo. Ha? Ay na, yung sabi ko, na kung humala naman tanan. This is the end of our video and don't forget to like and subscribe and also share my video for more updates. Thank you. She said, what you know about love? I got